Itinuturong dahilan ng pagbaha ng local government unit ng Mabalacat City ang umano'y mga illegal settlers sa ibabaw ng creek sa Barangay Dau. Nangako ang mga opisyal ng syudad na lilinisin ang daluyan ng tubig alinsunod na rin sa kautusan ng Korte Suprema. May ulat si Rainiel Pawid. Mag-iisang dekada ng pasanin ng mga residente ng Samsonville Subdivision ng Barangay Dau, Mabalacat City ang mabilisang pag-apaw ng creek sa kanilang lugar. Batay sa pagsisiyasat ng City Engineering Office ng Mabalacat, nasa 10 pamilya ang iligal na naninirahan sa creek. Kung susumahin, tinatayang 50 katao ang umuokupa sa mismong daluyan ng tubig. Dahil sa reklamo ng ilang residente, naglabasan ang mga haka-hakang ang pagragasan ng tubig ay dahil sa isang water reservoir ng Clark Development Corporation o CDC. Bagay naman ang pinabulaanan ng CDC. Mismong si Mabalacat City Mayor Chris Garbo na ang nagsabing ang mga squatter at pagpapatayo ng ilang establishmento ang dahilan kung bakit lumulubog ang nasabing lugar. Dahil umano sa mga nakakatayong bahay ay lumiit ang daluyan ng tubig tuwing umuulan. Ang cause nito ay yung nasa yung informal settlers living in that area. So right now, we're already informing them and by next week on Tuesday, they will already clean that area. Sa susunod na linggo, ginarantiya ni Engineer Rodrigo De Leon ng Mabalacat Engineering Office na muli nilang kakausapin ang mga illegal settlers upang malinis ang creek. Mismong ang mga infrastrukturang wala sa tamang lugar ang nagiging balakid sa magandang daloy ng tubig. Mga residente doon, inoccupy nila yung creek. So, nangyayari, instead of na yung natural flow ng water pupunta sa creek, pupunta ngayon sa mga roads natin, particularly doon sa may Samsonville. Pagsisiguro ni De Leon na dadaan naman umano sa tamang proseso ang pagpapaalis sa mga informal settlers. We will give them proper notification and then give them opportunity to clear them, the problem themselves before we come in. Ngayon, kung after the due notice hindi sila umalis, then meron naman tayong mga personnel to conduct the clearing operation. Panawagan lang ng city government ng Mabalacat ang kooperasyon ng mga naninirahan sa creek. Garantiya naman ni Garbo na pinaplansya na ang relocation site para sa mga informal settlers ng syudad. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.